Kapsat sa Bali, Indonesia, lumubog sa baybayin ng Nusa Lembongan. Patuloy naman ang pagsagip ng mga rescuers sa mga sakay ng tour boat. Ang lagay po ng mga pasahero ating kakamustahin maya-maya. Magandang gabi, ako po si Rikki Mathay. Ako si Rikki, Alagao, Flores at ito ang mata ng Agila International. Para naman po sa mga headlines ngayong araw ng Biyernes. Philippine unemployment rate tumaas sa 4.1% nitong Abril. Pilipinas bibili ng 12 FA-50 aircraft sa South Korea. US President Donald Trump at Chinese President Xi Jinping nagkausap na sa telepono matapos ang trade war. Global plastic pollution tinalakay sa United Nations Environment Program sa China. At iSpace, ikinalungkot ang palyadong touchdown ng kanilang moon landers sa buwan. Tumaas po ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho nitong April 2025. Batay sa resulta ng pinakahuling labor force survey ng Philippine Statistics Authority o PSA, umakyat sa 4.1% ang unemployment rate sa bansa mula 3.9% noong March 2025. Ibig sabihin, tumaas ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho sa 2.6 milyon mula sa 1.93 million Filipinos noong Marso. Paliwanag ni National Statistician Claire Dennis Mapa, dumami ang mga Pilipinong pumasok sa labor force o aktibong naghahanap ng trabaho, ngunit hindi lahat ay agad nakakahanap. Gayunman, sa kabila ng pagtaas ng unemployment rate, iginiit ng Department of Economy, Planning and Development o DepEd na nanatiling matatag ang labor market. Naniniwala rin ang ahensya na maaabot pa rin ang gobyerno ng target unemployment rate range ng bansa na 4.4% hanggang sa 4.7% sa ilalim ng Philippine Development Plan 2023-2028. Kinumpirma naman ni Philippine Ambassador to Tokyo, Maylene Garcia Albano, na inaprubahan na ng Japan ang Reciprocal Access Agreement o RAA sa pagitan ng Pilipinas at ng Japan. Ang RAA ay similar sa umiiral na Mutual Defense Treaty ng Pilipinas at Estados Unidos kung saan hinahayaan ito ang pagpasok ng militar ng Pilipinas sa Japan at vice versa para sumali sa mga joint combat drills. Ayon pa sa Philippine Envoy, ang RAA ay isang katunayan ng matatag at na pagtitiwala at pagkakaibigan ng dalawang bansa. Dagdag pa ni Garcia Albano na 100 din ang naturang Defense Pact para mapalakas pa ang abilidad ng Pilipinas at Japan na magtulungan para isulong ang isang rules-based order governed by international law. Nilagdaan na ng Pilipinas ang kontrata para bilhin ang 12 karagdagang FA-50 fighter jets mula sa Korea Aerospace Industries ng South Korea. Bahagi ng kontrata ang logistical support at inaasahan na magsisimula ang delivery ng mga aircraft mula 2026 hanggang 2030. Nagkakahalaga naman ang kontrata ng kabuuang 1 trillion won o humigit kumulang $700 million o kaya 40 billion pesos. Ayon sa Philippine Air Force, ang bagong procurement ng mga aircraft ay malaking dagdag sa asset nito. Bahagi rin nila kasi ito ng 3 Horizon 3 phase ng Armed Forces of the Philippines Modernization Program. Patuloy po ang paghahanda ng Commission on Elections o COMELEC para sa kauna-unahang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM elections. Sinabi ni COMELEC Chairperson George Garcia, bagaman sila ay naghahanda na, wala sa kanila ang desisyon patungkol sa pagpapaliban sa BARM polls. Batay sa COMELEC Resolution number 11
2024-9 ang election period para sa barn polls ay sisimulan sa August 14 at magtatapos hanggang October 28. Kaalinsabay nito ay magpapatupad din ng gun ban. Nagsisimula naman ang campaign period mula August 28 hanggang October 11. Samantala, kapag tapos na po ang election period, ay bibigyan naman ng panahon ang mga kandidato hanggang November 12 para maghain ng kanilang Statement of Contributions and Expenditures. Inanunsyo ng Department of Agriculture o DA na maaari nang mabili sa 87 lokasyon sa buong Pilipinas ang 20 pesos kada kilo na bigas. Kasunod dito ng paglunsad ng DA sa programa ng gobyerno na kadiwa ng Pangulo Stores sa 3 public market sa Bacolod City. Ayon sa Agriculture Assistant Secretary na si Genevieve Velicaria Guevara, ang pagpapalawak ng pagbebenta ng bigas ay mapapabilis sa pamamagitan ng interagency collaboration. Tinukoy ng ahensya na nalampasan na nila ang target na 55 initial KNP sites na mag-aalok ng 20 pesos na kada kilo ng bigas mula sa National Food Authority. At asahan na po ng mga motoristang maaaring magkaroon ng oil price hike sa susunod na linggo. Batay po sa 4-day trade estimates, posibleng tumaas ng 15 hanggang 60 sentimos ang presyo kada litro ng gasolina. Nasa 50 hanggang 20 sentimos naman ang maaaring hike sa presyo kada litro ng diesel. At 25 hanggang 40 sentimos naman ang dagdag sa presyo kada litro ng kerosene. Kasama sa listahan ng binatawan ng parusa ni U.S. President Donald Trump si Judge Reine Adelaide Sophie Alapini Ganso. Si Judge Ganso ay isa sa 4 na judges ng International Criminal Court o ICC na sangkot sa kasong crimes against humanity laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Bukod kay Ganso, inisyuhan din ng sanctions ni Trump sina Solomon Balungi-Bosa, Luz del Carmen Ibanez Carranza at Betty Holler ng Slovenia. Sangkot ang 4 na judges sa mga investigasyon ng ICC laban sa mga tropang Amerikano sa Afghanistan at kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. Saklaw ng sanctions ang pagbabawal sa 4 na judges na makapasok sa Estados Unidos at pag-freeze ng anumang assets nila sa loob ng US. Limitado rin ang mga transaksyong pinansyal ni na Judge Ganso sa mga US institutions. Samantala, tinawag ng ICC na pag-atake sa judicial independence ang ginawang parusa ni Trump. Isa rin nila itong pagtatangka na pahinain ang international justice. Ipinagtanggol naman ng European Union ang ICC at sinabing ang International Court ang batayan ng pandaigdigang katarungan. The Commission fully supports the International Criminal Court and its officials that this court holds perpetrators of the world's gravest crimes to account and gives victims a voice. It must be free to act without pressure. We will always stand for global justice and the respect of international law. Samantala, nakabalik na sa Pilipinas ng Huwebes ng gabi si Vice President Sara Duterte matapos itong bumisita sa kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa The Hague, the Netherlands. Pumunta rin sa Qatar si VP Sara para daluhan ang ilang aktibidad ng Filipino community doon. Ayon sa Office of the Vice President, dumating si Duterte sa Ninoy Aquino International Airport bandang 7:40 ng gabi. Samantala, 6 na araw na lamang bago ang June 11 ay nakatakda ng ipresenta sa Senado ang Articles of Impeachment laban sa bise. Iminungkahi tuloy ni Senador Panfilo Lacson na araw-arawin hanggang weekend ang impeachment trial para matapos ito hanggang sa June 30. Paliwanag ng Senador, magiging legal na issue ang paglilitis sa bise kung aabot ang pagdinig hanggang sa 20th Congress. Kasi dapat every day except Saturday saka Sunday, Yes. tuloy-tuloy dapat yung trial. No? Pero aabutin ito ng definitely ng June 30. Susunod, US President Donald Trump at Chinese President Xi Jinping nagkausap na ukol sa trade war. International community nag-react sa ipinataw na travel bans ni President Donald Trump. At Tesla CEO Elon Musk pinatamaan si US President Donald Trump sa social media.
Detalye po ng mga balitang yan at iba pa ring mga balita sa pagbabalik ng mata ng Agila International. On your way to success? Start with the best. New Era University, where we guide every individual to their natural state of excellence. Enroll now, because New Era University awaits the future we can build together. Sa kasulukuyang henerasyon, marami na ang nag-viral. Dahil po yan sa kanilang ginagawang pagtulong sa kapwa. Pero mas marami ang tumutulong kahit walang nakakakita. Kaya naman kung ikaw ay may kilala na grupo o individual na may natatanging pagresponde sa lipunan at maging sa kalikasan, mag-text lamang sa 0915-415-1035 o mag-email sa responde@net25.com at magpadala ng mensahe sa ating Facebook page at NET25 TV. Baka kayo na ang susunod nating Certified Key Responder. Let's net together sa NET25. Sa NET25. Nagkausap na sa telepono sina US President Donald Trump at Chinese President Xi Jinping. 本台消息，6月5号晚，国家主席习近平应约同美国总统特朗普通电话。习近平指出，校正中美关系这艘大船的航向，需要我们把好舵定好向，尤其是排除各种干扰甚至破坏，这尤为重要。 根据美方提议，两国经贸牵头人在日内瓦举行会谈，迈出了通过对话协商解决经贸问题的重要一步，受到两国各界和国际社会普遍欢迎，也证明对话和合作是唯一正确的选择。 Ayon sa White House, nagkaroon ng magandang pag-uusap ang dalawa. Inimbitahan umano ni Xi si Trump na bumisita sa China, subalit wala pang kumpirmasyon kung kailan ito gaganapin. Ito ang unang pagkakataon na nagkausap ang dalawang lider mula nang ilunsad ni Trump ang trade war sa China. Ang tawag ay base na rin sa hiling ng White House na tumagal ng halos 2 oras. Sinabi naman ni Trump na kanyang inimbitahan din si Xi na bumisita sa Estados Unidos. Tiniyak din ng China na tatalima sila sa naging pangako nila na kanilang babawasan ang taripang ipinapataw sa mga produkto ng US. Naglabas din ng komento si Trump sa social media kung saan sinabi niyang napakahirap na makipagnegosasyon kay Xi. Magugunit ang itinaas ni Trump sa 125% ang taripa sa mga produkto ng China na ibinebenta sa US. Gumanti rin ang China at pinatawa ng mahigit 145% na taripa sa mga produkto ng US na ibinebenta naman sa kanilang bansa. Mga tuntunin at kasanayan ukol sa pagtugon sa polusyon ng plastic ang focus ng mga lumahok sa isang event ng United Nations Environment Program sa China. Narito pang report ni Jessica Valerio. Taon-taon kada 5 ng Hunyo ay sinasagawa ang World Environment Day. Para ngayong 2025, ang pinagtutuunan ng pansin ay ang epekto ng plastic pollution at kung paanong maisusulong ang mga aksyong pangbuong mundo ukol sa pagmamanage nito. Mula sa pagtanggi hanggang sa pagbawas, paggamit muli at pag-iisip. Kasama sa mga dumalo ng theme event, ang mga mula sa mga ahensya ng UN, mga sangay ng gobyerno at mga institusyon. Kinapalooban ng art exhibitions, panel discussions at community outreach ang pagtitipon. Nagbahagi ng kani-kanilang mga pananaw ang mga dumalo kung paano mababawasan pa ang paggamit ng plastic at paano isusulong ang pangmatagalang mga alternatibo.
Nagbanggit si UN Development System Resident Coordinator for China, Siddharth Chatterjee, ng isang halimbawa ng inisyatibo laban sa polusyon ng plastic. Here in China, we are witnessing inspiring progress. One standout example is the Blue Circle Initiative. To date, the initiative has removed over 10,700 tons of marine debris, making it the largest marine plastic recovery program in China. This is just one success story. Across China, we see local governments, the private sector, and community leaders stepping up with innovative solutions. Ayon naman kay Guan Yisong ng Ellen MacArthur Foundation, kailangang pag-isipan muli kung paanong ididisenyo ang mga produkto at patatakbuhin ang mga negosyo. 塑料垃圾它不应该出现在自然界，它不应该出现在河里，出现在海洋中，它其实应该被作为再生资源重新贡献于我们的经济和生活。那要实现循环经济呢，其实我们仅靠更大努力的去做回收和再利用其实是不够的，我们需要重新去思考我们的产品设计，重新去思考我们的商业模式。 Nagpaalala naman si Grace Zhang ng The Poem for You kung paanong nakakasama ang plastic hindi lamang sa kapaligiran kundi pati na sa ating mga katawan. 其实我们要理解这个塑料带给的危害不仅仅是环境的危害，其实它最终也会进入到我们的身体，它最终也会影响到我们的生活。所以其实我觉得减塑对每个人来讲都是息息相关的。它其实不是某一个国家的事情，也不是某一个企业的事情，它其实是每一个人的事情。所以我一直理解减塑其实它提倡的是一种可循环的、一种整体性的、追求平衡和谐的一种自然生活方式。 Hinikayat naman ni United Nations Secretary General Antonio Guterres ang mga bansa ng magkabuo ng daan sa kabila ng pagkakaiba-iba tungo sa pagkamit ng mas malawak na tunguhing pangkapaligiran. In 2 months, countries will come together to hammer out a new global treaty to end plastic pollution. We need an ambitious, credible and just agreement this year, one that covers the life cycle of plastic through the perspective of circular economies, that responds to the needs of communities, that aligns with broader environmental goals, the Sustainable Development Goals and beyond, and that is implemented fast and in full. I urge negotiators to return to talks in August, determined to build a common path through their differences and deliver the treaty our world needs. Jessica Bautista Valerio para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nilagdaan ni US President Donald Trump ang bagong travel ban upang maprotektahan ang Amerika mula sa mapanganib na mga dayuhan. Dito ay pinagbabawal ang pagpasok ng mga mamamayan mula sa 12 bansa. Kabilang na riyan ang Afghanistan, Burma, Chad, Republic of the Congo, Equatorial Guinea, Eritrea, Haiti, Iran, Libya, Somalia, Sudan at Yemen. Ang desisyon ay kaugnay ng isang terror attack sa isang Jewish protest sa Boulder, Colorado, kung saan sinisisi ng mga otoridad ang isang lalaking iligal na nananatili sa Estados Unidos. Ayon kay Trump, ang insidente ay nagpapatunay ng panganib ng hindi maayos na pagsusuri sa mga dayuhang pumapasok sa bansa, kung kaya kinakailangang palakasin ang seguridad. The recent terror attack in Boulder, Colorado has underscored the extreme dangers posed to our country by the entry of foreign nationals who are not properly vetted, as well as those who come here as temporary visitors and overstay their visas. We don't want them. In the 21st century, we've seen one terror attack after another carried out by foreign visa overstayers from dangerous places all over the world. And thanks to Biden's open door policies, today there are millions and millions of these illegals who should not be in our country. In my first term, my powerful travel restrictions were one of our most successful policies, and they were a key part of preventing major foreign terror attacks on American soil. We will not let what happened in Europe happen to America. That's why on my first day back in office, I directed the Secretary of State to perform a security review of high-risk regions and make recommendations for where restrictions should be imposed. Among the national security threats their analysis considered are
the large-scale presence of terrorists, failure to cooperate on visa security, inability to verify travelers' identities, inadequate record-keeping of criminal histories, and persistently high rates of illegal visa overstays, and other things. Very simply, we cannot have open migration from any country where we cannot safely and reliably vet and screen those who seek to enter the United States. That is why today I am signing a new executive order placing travel restrictions on countries including Yemen, Somalia, Haiti, Libya, and numerous others. The strength of the restrictions we're applying depends on the severity of the threat posed. The list is subject to revision based on whether material improvements are made, and likewise new countries can be added as threats emerge around the world. But we will not allow people to enter our country who wish to do us harm, and nothing will stop us from keeping America safe. Thank you very much. At usaping US travel ban pa rin, nag-react po ang mga manlalakbay sa Estados Unidos sa proklamasyon ni Pangulong Donald Trump ukol sa pagharang sa mga mamamayan ng 12 bansa na makapasok sa US. Narito pa ang report ni Rose Papa Angeles. Ang travel ban directive ni Pangulong Donald Trump ay bahagi ng immigration crackdown ng administrasyon nito mula nang maupong muli sa pwesto. 12 bansa ang nasa listahan ngayon ng mga hindi maaaring makabiyahe papasok ng Estados Unidos. Kabilang ang Afghanistan, Myanmar, Chad, Congo, Equatorial Guinea, Eritrea, Haiti, Iran, Libya, Somalia, Sudan at Yemen. Samantala, ang pagpasok ng mga mula sa Burundi, Cuba, Laos, Sierra Leone, Togo, Turkmenistan at Venezuela ay bahagyang hihigpitan. Magsisimula ang proklamasyon mula 9 ng Hunyo 2025. Ayon sa order, ang visas na inisyu bago ang petsang ito ay hindi babawiin. Samut-saring reaksyon ang mayroon mula sa US travelers. Ayon kay Suleiman Kenny na kababalik lang mula Uganda at Kenya, sa kalaunan walang magandang maidudulot sa US ang travel ban na ito. Everything that Trump does is what is the overall strategic approach. Like, I understand sometimes you might have to do certain things, but I think you cannot see the big picture as to what exactly we are trying to do. And then secondarily, we seem to be isolating ourselves from the rest of the world. And I think, from where, I just came back from Africa, and what you see there is a higher presence for the Chinese, for example, when you don't see any United States presence. So wherever we draw back, I think the Chinese and other countries kind of fill in the gap, which is not good for, from my point of view, not good in the long term for the United States. Para naman kay Avi na naninirahan ngayon sa South Africa, tila may ka-OA-yan ang pagtuturing ni Trump sa kanyang posisyon. Kabilang na ang mga hakbang nito ukol sa paghaharang sa ibang bansa na makapasok sa US. Very happy that President Trump is in office, and I certainly would have voted for him as well, but living in South Africa, it's difficult to, and I think he was right in looking at the human rights factor in South Africa. As far as the whites are concerned, is 100% correct on that. I'm living it. I was there since before Mandela came out. When Mandela was there, it was a glorious era for everybody. We were expecting a civil war. But President Trump has come into office, and I think he's exaggerated his position. He is a statesman. He loves to make good deals, and he has made a lot of good deals. But I really think that he's overreached his boundaries, his limitations. He's got to know that, send people there. They don't want to go there. All right, I understand. There are certain countries that he has to ensure that there's no danger to America. America is first. I agree, but I feel it's exaggerated. Hindi naman nagulat si Kenny sa desisyong ito ng Trump administration. Frankly, it's not unexpected because he did it the first time, so it's not unrealistic that he'll do it again. But I think the countries that have been banned, I don't know what kind of threat they pose to the United States.
Specifically countries like Sudan, Yemen, and Congo, for example. I don't know what they have to do with the national security of the United States. Para kay Avi, maraming katanungan ang bumabalot sa travel ban na ito na anya't hindi sana'y gawing panglahat. For me, it's questionable because there are so many people living here that have relatives there, cannot afford to go back there. It might be dangerous for them. So, look, they have to check up. If somebody's coming for a visa, go to the State Department. Who are you? What are you? Are you dangerous? Do you belong to a... And then, I understand. But it cannot be a blanket. You know, it can't be a blanket decree that nobody can come from there. We can't have you. We don't want you to step foot into our country. Tinawag naman ni Deidre Sheets na pagpapalala ng salungatan ng aksyong ito ng US. It's just unfortunate. When we break down dialogues and exchanges and the mutual experiences, then it escalates conflict, in my view. So it feels ignorant on multiple levels. Culture's complex. I just wish we could do a better job at having more quality dialogues around, why things are a certain way and how we can work together. That's just my training and my background. Subalit hindi man sumasang-ayon si Sheets sa travel ban, tulad ni Kenny, ay hindi na nagulat ito sa proklamasyon ng pamahalaan. I'm not surprised. Do I agree with it? No. I'm a global citizen. I've traveled a lot of countries. So people are people. I know that could sound naive, but I know a lot of people from what it sounds like the countries are, from the countries that sound like they're being banned. And it's unfortunate because it limits the dialogue for cross-cultural communication, building understanding and trust. Ngunit para kay Kenneth Davis na mula sa Seattle, Washington, kung ang hakbang na ito ni Trump ay para sa ikabubuti ng Amerika, suportado niya ito. I do not. I think long as they do what's best for America, I'm with it. Rose Papa Angeles para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Alamin natin ang mga reaksyon ng mga nasa refugee city sa Georgia at sa Little Yemen ng New York pagdating sa travel ban proclamation ng US President Donald Trump. Si NJ de Guzman para sa detalye. Sa gitna ng isa sa pinakamagkakaibang komunidad sa Amerika, ang Clarkston, Georgia, hindi mawari ng mga residente at mga negosyante ang bagong travel ban ng White House laban sa 12 mga bansa at partial na paghihigpit naman sa 7 bansa sa pagpasok sa US. Ayon kay Pangulong Donald Trump, maaaring madagdagan pa ang bilang ng mga bansa sa gitna ng bumabangong banta sa buong mundo. Para kay Kitty Murray ng Refugee Coffee Company sa Georgia, ang hakbang na ito ng pamahalaan ay pagbagsak ng pinto sa napakaraming mga kapitbahay ng US. It's a door slamming shut that says volumes to our neighbors. And so what we do here is we just ratchet up our welcome game. We just try to do more to make sure people know that they are welcome here. The problem is, of course, that people have family members who are in the pipeline to get here, a fiance, a father, a mother, a brother or sister, and we know they are not at all a threat to this country, but they're being told they're a threat. Dagdag ni Murray, nakakabahala ang mensaheng pinararating ng travel ban na ito ng US. I mean, immigrants have made our nation what it is today, and to close all our doors, what that says about us is what bothers me. Pahayag naman ni Jae-Wo Kim na isang naturalized US citizen na kadudurog ng puso na ginagamit ang immigrants upang lumika ng takot. It's really unfortunate and heartbreaking that immigrants are being used again and again to create fear, to generate fear, and to be blamed for, while they are hardworking. Most of them are hardworking citizens or hardworking people who love their family, who are grateful to be here and contribute to our society. Mula pa noong dekada 70, tumatanggap na ang bayan ng Clarkston ng refugees kung saan naninirahan ng tabi-tabi ang iba't ibang lahi. Samantala,
Dito naman sa Little Yemen ng New York, dismayado rin ang mga residente. Para kay Tawif na dating taga-Yemen, masamang desisyon ang travel ban. والله أنا أتوقع أنه بالنسبة لي أنه أعتبر أنه قرار سيء نوعا ما لأنه حيضر طبعا الجالية اليمنية معروفة هنا أنها جالية كبيرة جدا يعني بنسبة كبيرة فعندنا أقارب عندنا أهالي عندنا أمهات أباء فهذا الشيء حيضر بنسبة كبيرة على أهالينا هناك فأتوقع أنه قرار سيء جدا هذا القرار. Nananawagan naman si Anas Mohammed Amin ng New York na magprotesta ang mga tao upang marinig ang kanilang mga hinaing. Anya, hindi makatarungan ang travel ban para sa Yemenis. والله أتأثر إنه أنا أشتي أجيب أولادي هنا وزوجتي بس ما أعتقد يعني إنه يستطيع ترامب إنه يأثر علينا يعني إذا كانوا صحيين ويخرجوا مظاهرات وكذا ويعبروا عن الموضوع ويرفضوه قد ربما يعني نحن نتجاوزه. NJ De Guzman para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Pinutulan ng mga taga-Somalia ang bagong travel ban ng Estados Unidos na kinapapalooban ng kanilang bansa. Ito po ay matapos i-anunsyo ng administrasyon ni Pangulong Donald Trump ang paghihigpit sa mga manlalakbay mula sa 12 bansa. Narito po ang karagdagang report ni Ana Koy. Noong Miyerkules, lumagda si Pangulong Donald Trump ng isang proklamasyon na nagbabawal sa mga mamamayan ng 12 bansa na makapasok sa Estados Unidos. Ang hakbang na ito ayon sa US ay upang protektahan ng bansa laban sa foreign terrorist at iba pang bantang panseguridad. Kabilang ang Somalia sa 12 bansang pinatawan ng travel ban. Para kay Abdi Samad Artan Ahmed, na residente ng kabisera ng Somalia, minamaliit ng US ang progresong tinarabaho ng bansa. Waxaan ka mid ahay Soomaalida ku nool gobolka Banaadir. Soomaaliya warka uu soo saaray Mareykanku waan dhegeysanay waana ka arnay baraha kala duwan ee bulshada. Marka xilligan Soomaaliya waa xilliga ugu amni weyn tahay, ugu amni badan tahay guud ahaan adduunka aan joognay Afrika, gaar ahaan East Africa. Ayon naman kay Abshir Mohammed, mali ang US sa akusasyong banta ang Somalia sa seguridad. waxaan u arkaa Mareykanka inuu dhaho Soomaaliya amni ma waxaas khalad waaye waddankeena safe waaye Soomaaliya waxaa waaye ma waddanka ugu kheyraadka badan maanta Afrika waaye marka waxaa dhihi lahaa in hadalkaas khalad oo arka safe waa waddankan. Mula 2007, kampanya ng Al-Shabaab ang insurhensya sa Somalia at kamakailan ay nakikipaglaban sa sandatahang lakas ng bansa upang makaabot sa gitnang Somalia. Ang Al-Shabaab ay may kaugnayan sa Al-Qaeda. Ana Kui para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Noong Huwebes nangako ang Sierra Leone na makikipagtulungan ito sa Estados Unidos na tugunan ang mga issue ng visa overstay. Ito ay matapos mapabilang ang bansa sa listahan ng mga humaharap sa bahagyang paghihigpit sa pagpunta sa US sa ilalim ng proklamasyon ni Pangulong Donald Trump. Ang report na yan hatid ni Rosel Feria. Kabilang ang Sierra Leone sa 7 bansang humaharap sa partial restrictions ng Estados Unidos, habang ang mga mamamayan naman ng 12 bansa ay banned na pumasok sa US sa ilalim ng isang order na ipatutupad sa 9 ng Hunyo. Ayon sa Information Minister ng Sierra Leone na si Sher Norba, handa ang bansa na makipagtulungan sa mga otoridad ng US upang maayos ang mga issue na dahilan na pagkabilang ng bansa sa listahan ng may partial restrictions. We acknowledge that Sierra Leone has been placed on a list apparently for overstay visa issues. They have stated that in the correspondence that we have seen online. Specifically that Sierra Leone has an unusual high percentage of overstay visas for both the students category and the B1 and B2 categories. Nangako si Ba na titiyakin nito na plansyahin ang mga isyong dapat plansyahin. Anya, handa silang maabot anumang pamantayan mayroon upang makapasyal o makapaglakbay ang mga mamamayan nito saan mang panig ng mundo. We are committed to ensuring that we work together with the US government to address these issues, because as a country, obviously we would love to see our citizens not suffer restrictions and travel bans, and that they can
travel freely across the world once they meet the criteria that are set. And so our attitude to this is, what more can we do? How can we collaborate with our US partners, with whom we have and believe will maintain a very good relationship? Dagdag ni Ba, tinatanggap nila na hindi tuluyang pagbabawal sa mga taga-Sierra Leone na makapasok sa US ang ipinataw sa bansa. Hangad-anya nila na maalis ang Sierra Leone sa listahan ng may partial travel restrictions. We welcome the fact that it's not a ban on Sierra Leone, because they have made clear that the category that we are in, if you currently have a visa, you can still travel to the US. If you're a legal permanent resident, you can still travel to the US. For official purposes and things like that, you can still travel to the US. And the secondary parties as well, there will be a review in 90 days. We hope that the engagement that we'll have, very proactive engagement with our US partners, will ensure that at the end of that review period, when an updated list comes out, Sierra Leone will not be on that list. That's all we can do as a country, and we're absolutely committed to doing that. Ang proklamasyon ni Trump ay bahagi ng mas malawak na immigration crackdown na ipinangako nito sa kanyang kampanya. Ito ay sinasabing bilang proteksyon laban sa mga terorista at iba pang bantang panseguridad. Rosel Feria para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Sa kauna-unahang pagkakataon, kinukonsidera sa isang US Appeals Court ang pagiging konstitusyonal ng executive order ni Pangulong Donald Trump kaugnay sa pagbabawal sa birthright citizenship naman. Ito po ay sa gitna ng paninimbang ng Supreme Court sa hiling ng administrasyon na simulan na ang pagpapatupad nito. Para po sa karagdagang mga detalye, narito si Leo Velasco. Noong Merkules sa Seattle, Washington, dininig ng isang 3-judge panel ng 9th U.S. Circuit Court of Appeals ang mga argumento sa apela ng Trump administration ukol sa pagharang ng isang judge sa pambuong bansang pagpapatupad ng executive order na nagpapawalang bisa sa birthright citizenship ng mga isisilang sa Estados Unidos. Inisyu ni Seattle-based U.S. District Judge John Kaffiner ang kanyang preliminary injunction noong 6 ng Pebrero matapos nitong tuligsayin ng aksyon ni Trump na anya'y tahasang paglabag sa konstitusyon. Nakasuhan ni Kaffiner si Trump ng pagwawalang bahala sa panuntunan ng batas para sa kapanganang politikal at personal. Ayon kay Washington State Attorney General Nick Brown, malabo at radikal ang argumento ng administrasyon Trump. This is an incredibly important case, and as was noted by our Solicitor General today, Noah Purcell, the absurdity and the radical nature of what the Trump administration is arguing today. What they have been arguing today and have been part of their arguments since the beginning of this unconstitutional executive order is to overturn over a century of law and precedent and Supreme Court holdings in the United States, to change the way that multiple presidents, the Supreme Court, and Congress has interpreted the birthright citizenship clause of the 14th Amendment. Dagdag ni Brown, sakaling ipatupad ang executive order ni Trump, makapipinsala ito sa maraming mga mamamayan ng US. We're also talking about upending the lives and identities of citizens of this country who, through a stroke of a pen from the president, would no longer be citizens in the United States, and the absurdity and harm that would come from that. And so I'm really confident moving forward that this court and ultimately the Supreme Court will rule in the state's favors. Ayon naman kay Matt Adams ng Northwest Immigrant Rights Project na kumakatawan sa individual plaintiffs na apektado ng order, walang karapatan ng Pangulo na baguhin ang konstitusyon. It's not just about how the case has been interpreted in the courts, it's about the president's authority to rewrite the Constitution. The president has a massive authority, but what he does not have is authority to rewrite the Constitution, to change things that he doesn't like. And that's what we're here to do, is to ensure the rule of law, to ensure that the president is not permitted to overstep the bounds that he's confined with by the rule of law. Samantala, nag-issue na rin ng kawangis na mga pag-uutos ang federal judges sa Massachusetts and Maryland na umaharang sa pambuong bansang direktiba. Ayon sa Democratic Attorneys General, mula sa 22 estado, gayon din sa immigrant rights advocates ng mga kasong kumukontra sa direktiba ni Trump, nilalabag nila nito ang citizenship clause ng 14th Amendment sa US Constitution.
Sinasad nito na sino mang isinilang sa Estados Unidos ay mamamayan nito. Ayon naman sa administrasyon, hindi sakop ng 14th Amendment ang mga illegal migrants o yaong legal nga subalit pansamantalang pananatili sa bansa tulad ng university students o yaong mga may work visa. Kung mapagtitibay ang direktiba ng Pangulo, higit sa 150,000 na bagong silang taon-taon sa bansa ang hindi tatanggap ng US citizenship. Leo Velasco para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nagbanta si US President Donald Trump na puputulin nito ang government contracts ni Elon Musk. The criticism that I've seen, and I'm sure you've seen, regarding Elon Musk and your big, beautiful bill, what's your reaction to that? Do you think it in any way hurts passage in the Senate, which of course, what is you're seeking? And, Elon's upset because we took the EV mandate and, which was a lot of money for electric vehicles. And, they're having a hard time, the electric vehicles, and they want us to pay billions of dollars in subsidy. And, Elon knew this from the beginning. He knew it for a long time ago. That's been in there. I would say, JD, that hasn't changed. That's been right from the beginning. Mr. Secretary, that hasn't changed at all, right from the beginning. But I know that it disturbed him. He wanted, and rightfully, he recommended somebody from that he, I guess, knew very well. I'm sure he respected him, but to run NASA. And I didn't think it was appropriate. And he happened to be a Democrat, like totally Democrat. And I say, look, we won. We get certain privileges, and one of the privileges we don't have to appoint a Democrat. Una nang kinondena ni Musk na makaaapekto ang Big Beautiful Bill ni Trump na umano'y magpapataas sa utang ng bansa. Ngunit buwelta ni Trump kaya nagagalit umano si Musk ay dahil aalisin ang tax credits para sa mga electric vehicles. Dagdag pa ni Trump, kanya lamang iniinda ang pagtataksil sa kanya ni Musk, ngunit kung pakay nitong maapektuhan ang imahe ni Trump ay dapat anya'y sinimulan niya ito ng mas maaga. Sa kabilang banda, nagbanta naman si Musk na i-decommission ang Dragon spacecraft ng SpaceX ngunit kalaunan ay binawi niya ito matapos payuhan ng mga kakilala sa industriya na maghinay-hinay muna. It was a jaw-dropper in terms of what we saw today, but no one thought that we'd be seeing Musk go so aggressively after Trump, and then Trump going so aggressively after Musk. Stark contrast to what we've seen over the last few months between these two. The fears is that this could sort of spiral into something much worse between Musk and Trump. Dagdag pa rito ang posibilidad na magtatag si Musk ng bagong partido sa politika matapos magpahayag ito ng pagkakaiba nila ng pinuno ng bansa. Elon endorsed me very strongly. He actually went up in campaign for me. I think I would have won. Susie would say I would have won Pennsylvania easily anyway. But I'm very disappointed because Elon knew the inner workings of this bill better than almost anybody sitting here, better than you people. He knew everything about it. He had no problem with it. All of a sudden he had a problem, and he only developed the problem when he found out that we're going to have to cut the EV mandate because that's billions and billions of dollars, and it really is unfair. We want to have cars of all types. Electric, we want to have electric, but we want to have a gasoline, combustion. We want to have different. We want to have hybrids. We want to have all. We want to be able to sell everything. And when that was cut, and Congress wanted to cut it, he became a little bit different, and I can understand that. But he knew every aspect of this bill. He knew it better than almost anybody, and he never had a problem until right after he left. And if you saw the statements he made about me, which I'm sure you can get very easily, it's very fresh on tape. He said the most beautiful things about me. And he hasn't said bad about me personally, but I'm sure that'll be next. But I'm very disappointed in Elon. I've helped Elon a lot. Susunod, 78 katao ligtas matapos lumubog ang isang tour boat sa Bali. Tesla stocks bumagsak dahil sa online rant ni Elon Musk. At Tyrese Halliburton and Indiana Pacers nasungkit ng first game ng NBA Finals. Mga detalye po ng mga balitang yan at iba pa mga balita sa pagbabalik pa rin ng Mata ng Agila International.
Good vibes ba ang hanap nyo? Umagang puno ng tawanan, kwentuhan at saya. From food to fun, DIY to life hacks, we've got everything you love. Love, Tony Pet, and everything. Lunes hanggang Biyernes, 7 a.m. to 8 a.m. on NET25. Let's get together sa NET25. Sa NET25. Craving unlimited chicken wings? Discover how Wingfinity and Beyond is winging it with the Eat All You Can experience. Ron Jeremy Kwan lets us in on the secret beyond his quick service restaurant offerings and franchise opportunities. It was born out of the passion for service and food. Open for business with Cesar Vallejos, Sunday, 9 p.m. Sa NET25. Dahil walang hinto ang balita. Financial straits. Mata ng Agila Weekend tuwing Sabado, alas 4 ng hapon. Ito ang NET25. Matatag, matapag, matapak. Let's get together sa NET25. Sa NET25. Nasagip naman ang 78 katao sa Bali, Indonesia matapos lumubog ang sinasakyan ng mga itong tour boat sa baybayin ng Nusa Lembongan Village. Batay sa report, 89 sa mga nailigtas ay mga turista na bumisita sa Bali. Sa salaysay ng mga eyewitnesses, inanod na malakas na alon ang stern ng tour boat kaya tumaob ito sa katubigan. Karamihan po sa mga pasahero ng barko ay nakapagsuot ng life jackets at naiahon ng ligtas ng mga rumispondeng rescue boats. Naglunsad na ng investigasyon ng Bali Police hinggil sa insidente. Nagdeklara ang National Weather Service sa lubak ng tornado watch sa silangang New Mexico at West Texas. Ang tornado ay may bilis na kayang umabot sa 80 miles per hour. Inaasahan ng National Weather Service na magdadala rin ito ng mga pag-ulan ng yelo o hailstorm sa rehiyon. Umabot na mahigit 13,000 mga residente sa West Texas ang nawala ng kuryente dahil sa bagyo. Karamihan sa mga power poles doon ay tinumba na ng buhawi at malalakas na pag-ihip ng hangin. Kinumpirma naman ng Hockley County Emergency Management na 3 individual na ang nasaktan mula sa kalamidad. Pinayuhan na ng mga otoridad ang lahat ng residente na manatili muna sa loob ng kanilang tirahan para sa kanilang kaligtasan. Sugatan naman ang 20 estudyante sa Thailand matapos sumalpok ang kanilang sinasakyang school bus sa isang cement truck. Ayon sa lokal na ulat, patungo sana sa kanilang paaralan sa Prachinburi ang school bus bago maganap ang insidente. 16 sa mga sugatan ay nagtamo ng minor injuries habang 4 sa kanila ay isinugod sa pagamutan dahil naman po sa sugat sa ulo. Nangako naman ang kumpanya na nagmamay-ari ng cement truck na kanilang sasagutin ang gastusin sa pagpapagamot sa mga bata. Maghahain naman ng legal na aksyon ang Rabopay Police para hindi na maulit ang ganito mga insidente. Nasunog ang 40 mga decommissioned buses sa isang bus yard sa Philadelphia. Ayon sa report, walang nasaktan o nasawi sa insidente. Subalit, pinayuhan ng city officials ang mga residente na manatili rin muna sa loob ng kanilang mga tahanan para hindi makalanghap ng usok at kung lalabas ay magsuot ng mask. Nakontrol naman ang mga bomberong sunog bandang alas 6 ng umaga habang patuloy namang inaalam ng mga otoridad ang sanhi ng sunog. Nanganganib na bumagsak sa panibagong all-time low ang halaga ng Tesla sa stock market. Nagsimulang bumaba ang halaga ng Tesla matapos magsibentahan ang stockholders at magbitiw ang investors ng kumpanya matapos ang high-publicized
feud ni Tesla CEO Elon Musk at ni US President Donald Trump. Bumagsak ng halos 14% ang halaga nito sa global trading market na nagresulta naman sa pagkalugi ng halos $150 billion. Ang downward trend na ito ay ang pinagsamang paghina ng kumpiyansa ng mga tao sa kumpanya at ang banta ni Trump na ipapuputol nito ang mga government contracts ng mga kumpanya ni Musk. Sa ngayon ay humantong na sa personal na insulto ang hidwaan ng dalawa sa social media. Plano ng Chinese electric vehicle giant na BYD na triplehin pa ang dealership network nito sa South Africa sa taong 2026. Ayon kay BYD South Africa General Manager Steve Chang, mula sa 13 dealerships ay papalawakin pa nila ito hanggang 35. Paliwanag ni Chang, ang South Africa ay isa sa mahahalagang automotive market sa Southern Hemisphere at ang pinakamalaking market sa buong kontinente ng Africa. Umaasa ang BYD na mula sa expansion ay mapapataas pa nila ang sales electric and hybrid vehicles sa mga susunod na taon. Chart hour supply and high import duties. Ikinalungkot naman po ng Japanese tech firm na iSpace ang palyadong touchdown ng kanilang moon lander sa buwan. Kinumpirma ng Japanese firm na ang kanilang lunar lander na Resilience ay posibleng mag-crash o nag-crash sa buwan dahil hindi nakapag-decelerate ito ng mabilis. Nawalan na rin sila ng communication sa spacecraft matapos ang insidente. Kung naging matagumpay sana ang landing ng Resilience, makakasama ang iSpace sa Intuitive Machines and Firefly Aerospace bilang mga kumpanyang nakakumpleto ng commercial moon landing sa gitna ng global race patungo sa buwan. Nakuha ng Indiana Pacers ang buena manong panalo sa Game 1 ng NBA Finals kontra Oklahoma City Thunder sa score na 111-110. Ang dikitang paghaharap ay ginanap sa Paycom Center sa Oklahoma City at nagmistulang isang dramatic comeback para sa Pacers. Si Tyrese Haliburton ang naging bayani ng laro matapos ang kanyang game-winning jump shot na may 0.3 second na lang ang natitira sa game clock. Ang Thunder, na favorite na manalo sa playoffs, ay may 15-point lead sa ika-4 na quarter, ngunit nagawang baliktarin ito ng Pacers sa huling bahagi ng laban. Si Pascal Siakam at Miles Turner naman ay nagbigay rin ng mahalagang kontribusyon sa panalo ng Indiana. Sa labang ito ay nagmistulang wake-up call para sa mga analysts at malaking hamon sa Thunder, lalo sa home court nila ginanap ang Game 1 ng NBA Finals. They get the ball. He takes his time. He goes. He's not afraid of the moment. He is the moment. That is what Tyrese Haliburton has been doing. As a group, like I've said many times, you know, after you have a run like last year, then you get swept in the Eastern Conference Finals, and all the conversation is about is how you don't belong there and how you lucked out to get there and that it was a fluke. Guys are going to be pissed off. We're going to spend the summer pissed off. And then you come into the year with all the talk around how it was a fluke. You have an unsuccessful first couple months, and now that's easy for everybody to clown you and talk about you in a negative way. And I think as a group, we take everything personal. Like as a group, it's not just me, it's everybody. You know, I feel like that's the DNA of this group. And that's not just me, that's our coaching staff does a great job of making us aware of what's being said. Us as players, we talk about it in the locker room, we talk about it on the plane. We're a young team, so we probably spend more time on social media than we should. But I just think we do a great job of taking things personal. And that gives this group more confidence. Taking his time, you give him half a step, and At nagwagi po ng bronze medal sa 2025 Artistic Gymnastics Asian Championships si Carlos Yulo. Pumalo sa kabuuang 83.63 ang kanyang kabuuang puntos na naitala sa torneo sa ginanap sa South Korea. Nagkampiyon naman si Oka Shinosuke at Hasegawa Tsuyoshi. Nakamit naman ni Yulo ang pinakamataas sa puntos sa floor exercise na may kabuuang 14.43. Bukas ay sasabak si Yulo sa individual apparatus events.
Kagulo ang mga Harry Potter fans matapos i-anunsyo ni Tom Felton na muli niyang bubuhayin ang kanyang iconic character na si Draco Malfoy. Lalabas si Felton bilang Draco Malfoy para sa Broadway play na Harry Potter and the Cursed Child. Ang Cursed Child ay nagsisilbing epilogue ng kwento ng Harry Potter 19 years na ang nakakaraan. Tinitignan ito bilang pinakamatagumpay na non-musical plays na pinapalabas sa buong mundo kung saan nasa 10 million tickets na ang naibenta nito simula ng theater run nito noong 2016. Kasalukuyang mapapanood ang stage play na ito sa London, New York, Hamburg at Tokyo. Sa ngayon ay si Felton pa lang ang parte ng original cast na lumabas sa naturang spin-off play. Ngunit umaasa naman ang mga fans na hindi siya ang huling cast member na kanilang mapapanood. Sa iba pang balita, nakatakdang ibenta sa auction ang original na Hermes bag ni Jane Birkin. Ang binansagang Birkin bag to end all Birkin bags ay inanunsyo ng Sotheby's na ibebenta sa kanilang July 10 auction. Ang rare Birkin bags ay hindi basta-basta ibinebenta sa mga patron ng Hermes, ngunit o kung kaya tinatawag itong Ferrari of fashion accessories. Una itong dinisenyo noong taong 1984 sa personal collaboration ni British-French actress Jane Birkin at Hermes CEO Jean-Louis Dumas. Nagsimula ito noong magkatabi ang dalawang socialite sa isang eroplano at iginuhit ni Birkin ang kanyang ideal tote bag design para kay Dumas. Kasalukuyang makikita ang tanyag na bag sa Sotheby's Gallery sa New York bago ito ilipad sa Paris para sa final auction. Kamustahin naman po natin ang ating mga kababayan sa Papua New Guinea sa kanilang isinagawang tanghalan ng napakasarap na mga pagkain Pilipino. Narito pong report ni NET25 correspondent Eco Ortalesa Quinola na nakisalo sa kainan. Abang swerte naman ni Eco sa kabiserang Port Moresby. Inilunsad sa Port Moresby ang kauna-unahang Filipino Food Fair. Idinaos ito sa Vision City Mega Mall. Dinaluhan ito ng High Commissioners at Diplomatic Corps ng Amerika, Malaysia, Fiji, Solomon Islands, Japan at Korea. Layon ng event na makilala, maipagmalaki at maipagdiwang ang tatak ng lutong Pinoy. 5 Filipino food business owners na sina Melais Best, Marcos Kitchenette, Soware, Hungry Spot at Jean's Delight ang nagpamalas ng kani-kanilang signature dishes at best sellers. Sa pangunguna ni Philippine Ambassador Edgar Auxilian at Vision City Mega Mall General Manager Anderson Ting, masasabing naging matagumpay ang paglulunsad. Ayon kay Ting, may mga nakalinya pang konsepto para sa mga susunod na proyekto. This Filipino Food Festival is of course part of our celebration in line with our commemoration of the 127th anniversary of the Declaration of the Philippine Independence. This is really a good chance for us to, showcase Filipino cuisine, and of course, food is very much a big part of our Filipino culture, and we want to, promote it here in Port Moresby. We met a lot of ambassadors, so from the mall platform, we're opening up the opportunities for future trade. Perhaps 3 years from now, Phase 3 and 4, we will have a huge trade expo area. Like I mentioned to the Philippine ambassador just now, we are looking also for future education fair, medical fair. Food in the Philippines is fascinating. It's really, really delicious. I have not been to a Filipino restaurant here, but the food today was lovely, and we were sitting down with fellow ambassadors and high commissioners, and everyone appreciated the food, especially the way it was presented and the different dishes from all over the Philippines. I hope the people will come here in the mall to enjoy more of the Filipino cuisine, and then we're proud of delivering this event to the Filipinos and also to the Papua New Guineans, so they experience the same thing as we like the food of Filipinos. Ang Melais Best ay isa sa mga kalahok na isang honor kami na inimbitahan kami sa ganitong pagkakataon. Representative of Bacolod and Iloilo, may dala-dala kami Bacolod Inasal.
Marcos Kitchenette, that's the name of our restaurant. So we've catered for the Bicol region. So we brought the delicacies from the Bicol province. Nagtapos ang food fair sa pamamagitan ng isang salo-salo. Laman ng mga kwentuhan ang paghanga sa sarap ng lutong Pinoy. Mula sa Port Moresby, Papua New Guinea, Eco Hortaleza Quinola para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Okay. Pasensya na po, pinag-uusapan namin ni Nina ay ang masasarap na pagkain Pilipino. Grabe, basta pagkain. Ako, kulang ang isang buong gabi. Okay, mag-weekend. Pero nakalain mo, Nina, Friday na. So, panahon na para talaga makasama natin lahat ng ating mga mahal sa buhay. Naman. At syempre, hindi mawawala sa salo-salong Pinoy ang masasarap na pagkain. Yes, excited. Ano ba favorite Filipino food mo, Nina? Ay, ako madami. Syempre, kare-kare. Ano ba, isa lang? Kailangan ka kumain ng Filipino food sa loob ng isang buwan. Hirap yung gusto mong mangyari, Rikki. Ano? Uy, pero hilig ko yung paksiw na galunggong, ha? Ay, hindi pa ako nakakain Kaya ng kong paksiw na hindi galunggong. magsawa dun kahit na may Paksiw na galunggong. Yes. Oh, okay. Kanina naman nakatikim ako ng mga pagkain Pinoy mula sa Mindanao. Kasi holiday ngayon. Okay. Yung mga staff ko kasi mula sa Mindanao. So kanina talaga. So anong mga isang sample nga ng dish? Anong? Naku, hindi ko. Masarap lang basta alam ko mo alam kung anong masarap. sahog ang Alam ko nandun. masarap. So talagang napakasaya naman ng kanilang salo-salo. Kaya At saka may salamat kasamang sa Mirna at bonding. It Mirna. makes it yummier, it seems, no? Oo, at saka yung pagmamahal talaga nila Kaya sa nga, ginagawa yun nila. na. Yan, ako, teka lang. Ako, hindi ako makaisip ko ng pagkain ng gusto ko everyday na makain ko. Pero may nagsabi sa akin, ha, kaya niya kumain ng adobo everyday. Ay, also, tsaka matagal masira. Naalala ko lahat ng biyahe, Tagaytay o Baguio. Ayun, no? Ang baon, adobo. Oo. Tapos kasi sabi nga nila, masira. habang tumatagal daw yung lalong adobo, sumasarap. It's lalong so true. sumasarap. Totoo yan. Kasi nagbe-blend together yung mga flavors. Ayan, sige po, kami talaga naman tinakam magpanadali na. ang magpapaalam muna ni Nina dahil kami ay magbi-midnight snack muna. Ng adobo. Ng adobo. Nakakatawa. At paksiw na galunggong. Tama, ang sarap. Ayan, at happy weekend everybody Happy mula po dito sa amin ni Nina. See you again on Monday. At tandaan ha, narito kami para maghatid ng balita saan mang dako ng mundo. Magandang gabi. Ako po muli si Rikki Mathay. Ako si Nina Rikki, Alagao, Flores. Ito po ang mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.